So nag-almusal muna tayo dito sa Westless Food Park. Napaka-presko, napaka-payapa ng lugar na ito. Ay, isa naman ito sa pinaka-blind spot dito. Alalay tayo dito. Pagka maulan, ingat tayo dito sa Louisiana. Maraming bato galing sa mga gilid-gilid. Akala, dami rin badyaw dito. Oh, nagpapakitang gilas na agad ng mga kalsada dito. Yun oh, balik na naman ang mga kalsada dito. Uy, grabe, ang lalim nun. Ayan oh, anong tawag mo dyan? Oh, tagal na yan oh. Oh, ano na naman nangyari dito mga kabarako? Ayan oh. Ito mga status ng kalsada dito sa Katimonan, Quezon. May baha pa. Saan ka pa? Tingnan yung dump truck sa harap ng mga kabayo. O, di ba ako nagsasayaw o? Ito mga kabarako, ingat tayo dito ha. Yun. Ito wala ng tornil yung airbox namin. Kaya pala sabi ko, ba't may umalong? Napakadilim o. Ngapa ka talaga. Kapa ka sa dilim o. Yun, oras natin 5:31 na umaga. Medyo masama boses natin ngayon. Abot tayo ng sipon tsaka ubo. Dito na tayo sa Santa Lucia Floodway, no? Medyo magaan pa ang traffic as of this moment, 5:32 AM. Pagpasensyahan nyo muna ang boses natin ngayon. Pause ng konti. So yan, welcome mga kabarako. Good morning sa inyo. Welcome sa Team Barako Moto Vlog. This is our December episode of our Bicol Ride. Sa mga bago pa lang sa channel natin, welcome. And of course, huwag kalimutan na panoorin, like, share ang ating mga videos. Please support us by subscribing to our YouTube channel and by clicking notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides and vlogs natin. Like and share and follow us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. And also, pakipalo na rin si Mrs. Barako sa kanyang Facebook page, Mrs. Barako. Very late na yung alis natin. Medyo nagdadalawang isip kasi tayo if kaya natin bumiyahe. Siyempre, salamat sa mga sumusuporta sa atin. Again, pasensya na sa boss natin. Grabe. Magandang umaga natin dito sa Rizal. Yun nga pala, sa mga dadaan dito sa may Kainta, ingat tayo dito sa mga kalsada dito. Meron mga area dito na marami mga lubak at mga butas. Alright, 5:40 ng umaga. Dito na tayo sa may crossing dito sa may Highway 2000 Rizal. Isa sa mga ma-traffic na crossing dito. Tuloy na tayo. Tsaka dito sa may parting to ng papuntang Binangonan, daming hukay sa gitna oh. May mga dumadaan dito, no? Kaya ingat tayo dito. Ang problema naman dito pagdating sa may Baytown, under construction ang taso. Baka hindi makita, no? Shout nga pala kay Kabayan Boy Lado Kabakab, taga Angono, Baytown yan. Shoutout sa iyo, Kabayan. Dito tayo sa laging binabaha kahit mainit. Yan, kita nyo naman, basa-basa kalsada oh. Bahang baha lagi. Alright, maliwanag na 5:54 ng umaga. Naku, wala na sa sarili. Dami nawawala sa sarili ngayon mga kabarako, grabe. Itong lugar na to kaya lang prone to sa landslide. Samang oras natin 7:26 or 7:27 ng umaga. O yan, so nag-almusal muna tayo dito sa Westless Food Park. Anong highway lang yan dito sa may Tanay Rizal. Bago tayo tumuloy sa biyahe natin. Medyo mainit na. Late kasi yung biyahe natin. Let's go, tuloy-tuloy na tayo. 7:29 ng umaga. Dito na tayo sa Pililla, Rizal. So ongoing ang pag-ayos dito. Medyo malikabok. Ayan, kaliwat kanan yan. Ayan, nagpalit nga pala tayo ng center spring natin. So 1,200 RPM. And flyball natin 12 grams. Medyo nalalambutan kasi ako sa hatak, lalo pag overtaking. So testing natin kung goods ba yung combination na yon, especially sa overtaking, lalo yung mga paahon. Hindi naman tayo naghahanap kasi ng mabilis sa takbo. Yung kailangan natin yung hatak eh, lalo sa mga overtaking. Pagdating sa may Kalawag tsaka sa may bandang Tagkawayan, lalo pag nasa likod tayo ng malalaking truck. Testing natin.
hindi tayo nabibitin. Pwede. Sa bundok na tayo mga kabarako. Iba talaga ang simoy ng hangin dito. Grabe. Makaka-relax. Try natin dito. Brand pala natin ay NCY. Made in Taiwan siya, pero mas affordable siya kasi sa mga mas sikat na Taiwanese brand kagaya ng RS8. Alright, let's go. Okay, pahon, kayang-kaya. Ayan. Sige, good ang response mga kabarako. Ay, lakas. Lakas. Yung sinasabi ko sa inyo, bakit paborito nating dumaan dito. Halos solo mo kalsado. Yan, mga motor lang kasalubong mo. Napakasarap ng hangin pa. Napaka-presko, napakapayapa ng lugar na ito. Taas ang sikat ng araw mga kabarako dito sa Pililya. Uy! Yan o. Yan, gusto mo magbuko, yan. Napakamura ng buko dito, 20 pesos lang. So, welcome ulit sa Mabitac, Laguna. Ayan, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Yan, good morning sa mga bagong gising pa lang. Pasensyahan nyo ulit ang boses natin. 8:09 in the morning, Siniloan, Laguna na tayo. Mababa din tong lugar na to pagka maulan. Flood prone area. Ang problema dito pagka may sama ng panahon, medyo maambon nga dito Bundok kasi itong dinadaanan natin mga kabarako. Sierra Madre Mountain Ranges yung dinadaanan natin ng backdoor of Laguna hanggang Quezon yan. Kaya may mga pagkakataon na maulan talaga. Ganda kaya napakasolid talaga dumaan dito. Tapos malalapad na rin ang kalsada 4 lanes, asfaltado. Pagsanghan na Laguna na tayo. Pagdating natin dito sa bayan ng Pagsanghan, talagang maliliit ang kalsada dito. Napakaliit Kaya di maiwasan yung traffic dito, lalo pag may malalaking truck. May isa naman ito pinaka blind spot dito. Ayan, kaya alalay tayo dito. 8:42 ng umaga, nasa Cavinti, Laguna na tayo. Bundok talaga dinadaanan natin mga kabarako. At Sierra Madre Mountain Ranges, mahabang mountain range sa Luzon or sa Pilipinas. Hindi tayo nagkakamali. Pansin nyo maambon dito kasi nga nasa bundok tayo. Pero kung sa ganda ng daan, swabe napakaganda. Ba't ang daming mga bato. Pagka maulan, ingat tayo dito sa Louisiana. Maraming bato galing sa mga gilid-gilid. So 8:58 ng umaga, nandito na tayo sa mga kurbada ng Louisiana, Laguna. Yun, shoutout nga pala kay kabayan Ron Onsay from Cavinti, Laguna. Shoutout sa'yo kabayan. Madalas, ingat pala tayo sa yung mga markings ng may pintura, lalo pag basa. Madulas kasi yan Tandaan tayo. Sa gitna ka ng pintura. Dito na tayo sa sentro ng Louisiana. Ito ang kanilang pamalaang bayan. Ito ang kanilang Louisiana Park. Alright, 9:08 AM. Wala pa rin pangalan Welcome to Lucban, Quezon. Ang lamig, grabe, nanonood sa riding jacket 9:18 ng umaga, dito na tayo sa may Lucban. Yun yung Lucban Petron, papuntang Lucban Diversion. Di ba tayo nakakadaan dito sa may sentro ng Lucban? Matraffic daw kasi dito, pero Sabado naman, so try natin dito dumaan. Masama ang panahon talaga pangit ang tubig, brown na brown. Na-traffic nga dito kasi 2-way lang. Diretso ang palabas ng Tayabas. Ito ang kaliwa. Salamat. Kaya pala ginawa nila ng diversion kasi matraffic dito sa bayan. Ako na, dami rin badyaw dito anak ng kamote. Kahit na saan pala nandun ang mga badyaw.
Wherever you are, we are here. Parang peltrahan ko lang ah. Siyempre baka may mga viewer tayo dyan from Lukban, Quezon. Shout out sa inyo. Pala ito. Ayun, natatanong ko na yung PTT. So ito na yung galing ng diversion, no? Mas mahaba dyan mga kabarako. Mas maganda sa diversion. Akala ko mas mapapaiksi tayo. Malakas na ang ulan. Nako, di tayo pwedeng mabasa mga kabarako. May ubot-spon tayo. Dito na tayo sa Tayabas diversion. Makikisilong muna tayo. Galing doon ang pag-ulan, amihan eh. So pagliko natin dito, papunta tayo doon. Maulan yung biyahe natin sa unahan nito. Upo muna tayo dito sa may tindahan dito. Yun, 9:54 na ng umaga. Dito na tayo sa may Giant gas station. Dito sa may Pagbilao. Bypass din daw yan, no? Diyan tayo pinadaan last November ride natin. Lagi nyo na nakikita to. Lalabas na tayo dito sa barangay Tambak. Ayun, paglabas pa lang natin, nagpapakitang gilas na agad ng mga kalsada dito. Yun, update ulit tayo dito kasi naging maulan ng mga panahon dito for the past few weeks. Kaya malamang back to lubakan na naman ang mga kalsada sa Maharlika Highway. Ito isang iingatan natin sa Pagbilao. Mabuhangin yung mga bandang gilid. Hindi ko alam kung saan galing yung mga buhangin yan. Mga bato. Yun, oh, balik na naman ang mga kalsada dito sa Pagbilao, Quezon. Nako, oh, ang daming buhangin sa gitna. Mga graba pa naman. Uy, grabe, ang lalim nun. Ayun, mga magsasabi na naman mababaw yung lubak, kukunti lang yung lubak. Ayan, oh, anong tawag mo dyan? Mababaw? Oh, kahit yung mga high ace umiiwas eh. Back to Lubakan Gaming na naman tayo mga kabarako. Nako, tagay to the max. Ang lalalim na naman. Yun, oh. Oh. By the way, sa mga pabalik ng NCR, itong kalsada na to, tagal na yan, oh. May ginagawa kasi dyan, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yan, oh. Oh, ano na naman nangyari dito mga kabarako? Oh. Oh, anong tawag dyan? Oh, ingat sa mga magna-night ride mga kabarako, Oh. Ingat sa mga magna-night ride. Oh. Kahit yung truck, tingnan nyo. Oops, uneven road. Yun, isa pa to sa dagdag pahirap. Ay! Oh, yan, oh. Ay, grabing kalsada mga kabarako, nakakaiyak. Malikboy Bridge. Oh. Ang bihira. O, diba? Kita nyo yan. Grabe mga kalsada yan. Oh. Ayan, oh. Iwas-iwas din pag may time. Alright, pasok na tayo ng Old Zigzag Road mga kabarako. Huwag tayo susunod masyado sa 4 wheels. Gilid lang. Bahang-baha dito mga kabarako. Isang basa, oh. Galing sa taas eh. Labas na tayo ng Old Zigzag. Tingnan natin mga kalsada dito sa Atimonan, Quezon. Simula pa lang mga kabarako. Ayan, oh, updating tayo sa mga kalsada dito, Ito mga status ng kalsada dito sa Atimonan, Quezon. Yun, oh. Pagbaba natin ng Old Zigzag Road, Barangay Malinaw, Ilaya. Ano? Ang lalaki ng hukay. Pagbaba mo ng may Old Zigzag mga kabarako, pagkagabi dito, super dilim. Atimonan, Quezon to,
Sabihin na naman ng iba, walang lubak. Timonan, Quezon. So mula Pagbilao hanggang Timonan, Quezon, ganito ang mga sistema ng kalsada. Yan o. Yan o. Puro gitna pa naman. Ba't kaya unang nawawasak yung mga bandang gitna? Yan o. Oops, paliit dito, paliit. Yun o. Oh, anong tawag niyo dyan? Ito naman dito, uneven yung kalsada. O, tingnan nyo yun o. Land Cruiser yan ha. Land Cruiser o. Diba? Iwas siya. Ano pa kaya tayo mga nakamotor lang? Doble ingat tayo mga kabarako. Natentok natin. Alam ko naman magpasalamat ka rito o. Shoutout mga sir, DPWH Region 4. Magpapasko na mga sir, galaw-galaw naman. Uneven na naman. Ayan 1108 yan. Ingat tayo dito. Pag di mo napansin yan, may kalalagyan talaga tayo dyan. Diba? Tagal na yan eh. Barangay Tagbakin at Timonan, Quezon. Dahil may ginagawa dyan, siguro bypass yan. Maputik oh. Diba? Umuting yan. Ah! Kawawa. Ayun oh. Port of Atimonan, madumi ang tubig ngayon ah. Maalon ah. Sarap pag swimming para matanggal yung ubo tsaka sipon. 11:31 in the morning, nasa Plaridel, Quezon na tayo. Bobby's Liner. Ordinary, ang init niyan mga paps. Alala ko ng mga bata tayo, sumasakay ng ordinary, grabe. Dating mo sa Manila, daig mo pang sumabak sa digmaan. Parang inararo oh. Iba yan. Wow, e-bike ang hari ng kalsada. Sabi nila bawal ang e-bike sa National Highway. I-update ko na naman kayo dito mga kabarako sa Riles ng Gumaka. Marami nang lumipad dito. Tingnan niyo yung truck na yan, dahan-dahan oh. Mahirap nito, blind spot pa oh, diba? Pag galing mo sa kurbada, biglang kala mo okay, uy bakit nagbabaha? Tapos bigla kang magugulat. Uneven na kalsada sa tapat nitong Akasyan Hotel. Siyempre update tayo sa mga kalsada ng Gumaka, Quezon. Dito na tayo sa may Gumaka bypass. Ayan, sa mga gustong dumaan dyan for experience, okay dyan, daan kayo dyan. Ayaw nyo ng traffic, goods dyan. Kaya lang medyo mahaba talaga. Grabing kalsada dito sa bayan oh. Ano ito? Barangay Rosario, Gumaka, Quezon. Ay grabe talaga dito oh. Ayan oh, may baha pa. Diba? Yun oh. Saan ka pa? Diba? Libre washing. Mas gugustuhin mo bang dumaan dito? Mas maganda, may diversion no? Mas goods doon. Grabe. Shoutout mga sir. Nasa sentro na tayo ng bayan ng Gumaka. Tingnan nyo naman yan oh. Iwas-iwas din pag may time. Alright, ito na yung mga release ng Gumaka mga kabarako oh. Goodness. Sentro Gumaka, sobra init. Ay naku, bakit naman inarangan pa naman. 11:55 ng tanghali. That is Gumaka, Quezon Centro for you. Kanan lang, kanan. Gumaka, Quezon.
Guma ka Quezon. Yun o, maputek, malalim. Ingat-ingat sa mga night rider. Alright, Lopez Quezon to ha. Oh, Lopez Quezon. Dito muna kami sa may Rospan Lodge and Restaurant. Dito kami magtanghalian na lang siguro. 1:54 ng hapon. So katapos natin kumain doon sa Rospan Lodge and Restaurant, dito na tayo sa Lopez. Haba naman ng traffic nila dito. Uubusin yata muna lahat ng pa-Manila eh. Update ko ulit kayo dito sa may area ito ng Lopez Quezon. Tingnan natin kung nagbago na. Ay, hindi pa rin. Ayan, hindi pa rin nagbago ah. So ingat pa rin tayo dito. Uneven, may lubak na. Hindi lang uneven, malubak na. Ayan, kabilaan yan. Bayan ng Calawag, Quezon. Siyempre shoutout sa mga taga Calawag, Quezon dyan. Uy, okay na yun ah. Buti may warning sign na, damage road daw. Ano kaya malaglag ka dyan? Sa putikan na yan. Ayos nyo naman sir. Grabe po ni Kuya dyan. Sa gitna pa naman yung mga hukay oh. Anak ng tinapa. Oh. Awa-awa sila dyan. Ano po yun? Calawag Quezon yan ha. Uy, tabi nga muna ng kamote. Walang bus ngayon dito ah. Wah, tingnan nyo mga hukay dito. Grabe mga kalsada dito. Uy, grabe. Ano ba yan? Kalsada pa ba yan? Kalsada pa ba yan? Na naman tayo, balik na naman tayo sa mga lubak na may kaunting kalsada. Update ko na naman kayo sa release ng tren ito dito sa bayan ng Calawag. Pero okay na yan, kaysa wala. Uy, grabe talaga. Ingat tayo dyan kasi pag mabilis, mga 60 nga, baka pwede kang italapon eh. Umas yun ah. Paahon. Ay, grabe talagang kalsada dito. Paps, ingat sa Calawag, Paps. Marami pa yan. Natalbog yung click sa harap natin. Muntik pang, buti malayo tayo. Muntik pa siya mawalan ng control sa motor. Pagdating ng Calawag, ingat na tayo. Doble ingat na. Ay, keep left. Oy, update na naman tayo rito mga kabarako ha. Keep left. Yan, baka dumiretso tayo dyan oh. Lata-lata lang ang harang mga kabarako. Matagal na yan. Chill ride lang tayo. Abutin na rin naman tayo ng gabi. Yan, Calawag Quezon yan ha. Ano masasabi nyo dito? 2:28 in the afternoon. Pumasok na tayo ng Bicol ha. Pumasok na tayo. Busina tayo isa. Ayan. Welcome to Bicol daw. Isang busina. Pumasok na tayo ng Bicol ha. Mamaya papasok na naman tayo ng Quezon. Bakit ganun? Siyempre shoutout dyan sa mga taga Santa Elena, Camarines Norte. At siyempre shoutout dyan kay Pops si Moto Rodriguez. Dire-diretso na tayo. Dito naman tayo dadaan. Wasak-wasak na naman oh. Santa Elena pa pala ito mga kabarako. Santa Elena pa. Alright, ginagawa na tong area na to. Sana magtagal. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Pumasok na tayo ng Bicol, balik na naman tayo ng Quezon Province. Bakit ganon? Daming problema ng mga boundary dito ah. Ito na tayo sa Cagayan, Quezon. Shoutout sa inyo. 30 minutes sa tagtagan na naman ito.
Ready ka nang maalog? Yeah, if you are, let's go. Oy, ingat-ingat tayo. Ayan, ramdam nyo na ba? Ramdam nyo na? Ramdam nyo na ang pagkaalog natin. Iba talaga kalsada dito. Shout out sa mga taga Santa Monica. May mga supporter tayo dyan, mga viewer from Santa Monica. Grabe talaga. Mga ganun-ganun yung parang nangangabayo. Yun yung pakiramdam pag nandito ka. San Francisco, Tagkawayan, Quezon na tayo. Shout out sa inyo. Tingnan yung dump truck sa harap ng nangangabayo. O, di ba ako nagsasayaw, o? O. Ganyan kaalog dito sa Tagkawayan. Ito yung malapit na sa may proper. Bandang kanan, yung kanilang proper. Yan, o. Mukhang din na tayo nakakain sa McDonald's, last time tayong kumain dyan December yata yun. August last year. Mura yung gas dito sa Rustan. Yan ang pinakamura dito. Kompleto na rin pala dito yung mga bus station din, oh. Pwede po dito. So nagkape muna tayo dito sa Eldings Cafe, Tagkawayan, Quezon lang. Kabandang kanan pag galing ka ng Bicol. Thank you po. Thank you. Yun, shoutout sa Eldings Cafe, sa mga staff ng Eldings Cafe. Meron na tayong pagkakapihan pag nasa Tagkawayan tayo. Sabay tayo rito, mukhang pauwi. Shoutout sa inyo, brother. Ride safe and God bless. Pangit pa rin nung kalsada approaching Kilbay Bridge. Ano ginagawa nila? Ay, nalagyan lang ng putik-putik. Totoo ba yung kwento dito na may nahulog daw dito na trend dati kaya maraming namatay, kaya Kilbay Bridge ang tawag? Kabayan, Don Hunting and Fishing TV, shoutout sa'yo, kabayan. Ano ka totoo yun? Totoo ba yun, kabayan? Hindi, sabi kasi may nag-comment doon sa isang sa reels natin about Kilbay Bridge. May nahulog daw na trend dyan ng PNR dati, maraming namatay. Gaano ka totoo kaya yun? Kaya tinawag na Kilbay. Sarap pagpatakbo rito sa Del Gallego. Average mo dito pwedeng 90 to 100. Barangay Pinagdapian, Del Gallego, Camsur. PM. Welcome to Ragay. So mag-update tayo sa mga kalsada dito. Maliwanag pa naman. Let's go. JRS Ragay, Camsur. Shoutout sa inyo. O Ragay to, Ragay, ah. Okay naman yung mga kalsada na dito. Hindi na ganun ka pangit. Mga part lang, pero hindi ganun kalala. Okay na ang ibang widening dito, mga kabarako, sa parting Ragay, oh. Magiging 4 lanes na rin to. Barangay Binahan na tayo. Ay, yan, Paps, grabe dito ang lubak sa tapat nyo. Paps Domar Dumical, shoutout sa'yo. Approaching sa tulay na ito. Ingat tayo dito, Hidong Bridge. Ito, iiwasan natin yung mga nagmamadali na yun, oh. Alam ko dito, marami din dito. Ayun, oh, kagaya na, no. Lipad, eh. Ayan, oh, oh. Kawawa yung shock nun. Hindi niya nakikita, eh. Ang lalim ng lubak na yun, eh. Ito, mga kabarako, ingat tayo dito, ha. Ayun. Napadala-dala, eh. Ayan, mga kabarako, ha. Kaya bilib ako dun sa mga walang driving lights, oh. Ayan, oh. Sa dilim ng kalsada dito, grabe. Kabisado na nga namin halos to. Ito, wala ng tornilyo yung airbox namin. Kaya pala sabi ko, ba't may umalog? Ano yan? 5:36, tamang oras. Dito tayo sa Ragay. Sa sobrang tagtag, dalawang tornilyo ng airbox ko natanggal.
Wala tayong magkasyang bolt eh. Ito tinalian ko na lang muna. Sana hindi maputol. Nandahan na lang kami. Lalaki na ng kasalubong natin na truck. Yeah! Marami pang lubak. Kaya itong ayokong agutin ng gabi dito. Anyway, dahan-dahan na lang tayo. Yan oh. Diba? Napakahirap mag-ride dito ng gabi. Tapos wala ka pang driving lights. Dito, dahan-dahan tayo dito. Sabi na eh. Ang lalim nun ah. Kahit madilim kita. Dito na tayo sa may papunta sa sentro ng bayan ng Ragay. Dito na tayo sa may tapat ng Andaya Park. Siyempre dandahan tayo dito. Iwas tayo sa mga lubak. Raymond Terminal, Ragay, Kamsur. Ilan picturean mo yan? Grabe, nalaki ng truck dito. Kaya ayokong inaabot ng dilim dito. Grabe, dami sasakyan. 5:49 PM, nasa Agrupacion Ragay, Kamsur tayo. Tingnan nyo naman kung ganyan ang ilaw ng NMAX version 1. Napakadilim mo. Nakapaka sa dilim mo. Naka-high pa yan ha. Low, high. Grabe dilim no? Kailangan talagang auxiliary light. Grabe. First time namin abutin ng ganito kadilim dito. Buti na lang mga kabarako, hindi na ganun kalubak dito sa Ragay. Kung hindi, yari tayo. Sitio Sampaloc, Banga Caves. Yung makikita mo lang dito mga tao, yung mga gas station, mga bukas na establishments. Spooky ng lugar mga kabarako, grabe. Ngayon, exactly 6:01 sa bahay na tayo ng Lupi, Kamsur. Wow. Lupi Fire Station. Pops Junel Cortisano, Pops, napakadilim dito sa inyo. Grabe. Ganito pala dito pag inaabot ang dilim. Ingat tayo dito sa shoulder na yan, oh. Ayan, oh. Baka dumire-diretso tayo dyan, oh. Tagal-tagal na yan. Wala man lang, walang kulay. Barikada, ganun lang. Plastic. Oras natin 6:25 ng gabi. Dito tayo sa may Lupi Crossing. Napakadilim, grabe. Dinouble check ko lang yung tali ko dun sa airbox kung okay pa. Tsaka pangit ang kalsada dito sa bandang Lupi. Ayan, tornilyo lang. Grabe. Bilis ah. Haliin mo mga bus dito ah. Wala talaga pag-asa to sa Lupi na ito. Walang pag-asa. Ang lalaki. Grabe, bakit na mga kalsada? Kita ko. Oo.
Grabe naman to. Sipokot to Sipokot, Barangay Manangle. The next morning. Okay, good morning sa inyo mga kabarako. Tamang oras natin 7:13 in the morning. So, napasarap tulog natin. Although malapit na kami kagabi talaga. Siguro mga 2 to 3 hours na lang. Kaso sobrang dilim. Lakas mampina ng mga malalaking sasakyan, lalo yung mga bus. So, dito tayo sa 16 Lodging House, Goongan, Sipokot, Kamsur. Bandang kaliwa yun pag galing ng NCR. Buti na silip namin. So, ayan. Tuloy na kami. Good morning sa inyo. Samahan nyo kami sa second day ng aming travel. Goongan Elementary School. Shoutout sa mga taga Sipokot dyan. Ayan, lalo kay Pops Stanley Alfaro. Ayan, sa mga bago pa lang sa channel natin, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Medyo umayos yung pakiramdam ko ngayon. Medyo umayos yung boses natin. Ang ganda na umaga dito sa Sipokot, Kamsur. Okay, yan. Dito na tayo. Labas na tayo ng Anday Highway back to Maharlika Highway, going to Sipokot, going to Naga City. Tamang oras 8:19 ng umaga. So tapos na tayo mag-almusal dito Jollibee Sipokot. Gas muna tayo dito sa Petron. Ito tayo sa Petron Sipokot. Ito pala ay gagawing ito Big's Diner Sipokot. Ang laki rin halos sabay lang daw itong ginawa nung Jollibee Sipokot. Pero bakit huling-huling gawin Alright, dito na tayo sa ginagawang tulay dito sa Libmanan and Sipokot boundary. Sana tapusin ang pati yung kaliwa. Isang lane pa lang yung ginagawa. At kinulayan na rin nila ng bago. Yung kabila lang. Yung isa wala pa. We're in Barangay Bigueto Viejo, Libmanan, Camarines Sur. Maganda na kalsada dito. Wala nang problema. Salamat DPWH Region 5. Thank you so much. Saludo sa inyo mga sir. Kabayan Boy Apoy, shoutout sa iyo from Libmanan, Kamsur. Ingat tayo dito sa Libmanan. Tanong nga tayo sa inyong sitio tumanan. Dito na yata yun. Iyon yung sitio mismo? Palaog dyan? Ano, may tinampuan? May tinampo? Ay, sige tabi. Salamat! Yan, shoutout kay Pops King. Pasukin natin tong sitio tumanan. Kaya motor? Ay, dead end. Puli-puli ko pa rin. Oh. Ay, dito lang tayo. May log pa na yung motor dyan, oy. Log pa. Malayo pa po yan. Harayo pa, noy. Harayo pa. Ganyan lang. Dead end na yan, kuya. Sige. Oo. Ay, pasensya na po. Thank you po. Pops, hirap pumasok ng motor dito sa inyo Sip. Picture mo yan. Yung palalabasan nun, at least na kahit paano natupad natin yung promise natin kay Pops. Dadaan tayo ng kanyang sitio. Shoutout sa mga taga-bayan ng Libmanan. Good morning sa inyo. Let's go. Libmanan Gaming na naman mga kabarako. Tuwid na tuwid, grabe. Kaya bakbakan dito lalo pag gagabi. Ito isa sa mga lugar na ayaw kong abutin ng gabi. Unang-una, bukod sa malalakas kumain ng linya dito, yung malalaking sasakyan, malalakas pumina.
Pamplona town proper, Pasacao, going to the right. San Fernando Camsur na tayo. Alright, syempre shoutout sa mga taga San Fernando dyan. Yun, San Fernando town proper na tayo. Ingat na tayo dito. Bayan na tayo ng Milaor. Maganda yung mga street light dito sa bayan ng Milaor. So nag short live tayo dito. Gusto ko lang i-point out sa inyo tong lugar na to, sa bayan ng Milaor. Kasi yan o, pagkagaling mo ng Naga, nako, alanganin. O tingnan nyo, tingnan nyo yan o, napaka-alanganin ng lusot nila. Tingnan nyo. Hindi maganda yung ganyan. Kaya tayo natatawag ng mga kamote. Ang sikip niya no, biglang liliit o. Kaya marami na aksidente dito. Paano kung kanya nakasalubong mo? Pops DM The Zoo ng bayan ng Milaor, shoutout sa'yo. Paaralang sentral ng Milaor. Ito naman ay parang court dito sa Milaor. May antique bakery rin para dito. Akala ko nito sa Goa lang. Siguro dito na tayo dadaan, going to Pili Camsur. Ayan, dito na tayo dadaan sa Milaor via Minalabak, going to Pili Camsur. Mas tahimik dito, tsaka mas presko duman. Ayan o. Welcome to Burong-Burungan. Sarap duman dito oh. Napaka-presko ng hangin, walang mga sasakyan halos. Hindi ko lang alam anong pangalan ng ilog. Ilog yata to. Minalabak na pala to. Minalabak Camsur na tayo. So dire-diretso na tayo. Ayan, shoutout kay Pops Densyo Motovlog ng Minalabak. Manay papili tabi? Hindi po, diretso tabi. Ano yung baka? Kaya kang motor? Yan o, mawala ka lang dito na. Ay, sige po. Salamat po. Maputek. Yun lang ang isa sa problema dito. Loob to ng Minalabak ah. Inaayos siguro. San Felipe, Minalabak, Camarines Sur. May mga ano naman, may mga sign to Legazpi daw. Kunti lang naman yung lubak dito. Ang barangay road yata to, kaya ganito. Alternate road to, yung mga duman sa mga busy na bayan o part na bahagi ng Milaor, Naga and Pili. Yan, pwede dito. Dito ka lang makakita ng mga tulay na gawa pa sa bakal yung flooring. Matatanong ko na ang Mount Isarog. Tag ano dito ah, preparation sa pagtatanim ng palay. Ganda ng kalsada oh. Doon na sa may pagpasok na Minalabak ah. Tsaka ang ganda ng view oh. Puro palayan makakita mo. Ano siguro pag summer nito. Sa area na to ang gaganda ng mga puno oh. Alright, let's go. Puro FBR ang kahalan ng tulay dito. FBR 4 bridge. Sabahan tayo ng Minalabak ah. Napakatahimik naman dito oh. Ilan lang yung kasabayan mo. Mataurok, Minalabak, Camsur. Bayan na tayo ng Pili Camsur. Mabilis lang ang daan natin doon ah. San Isidro, Pili Camsur na tayo. Yung lalabasan yan mga kabarako, itong sea oil dito. Sea oil. Sa sentro to mismo ng bayan ng Pili. Pili Capital.
pag nabitawan yung bata. Going to Albay, Sorsogon, Visayas, Mindanao. Kaliwa tayo dito. Anayan, Pili Kamsur. Para sa mga gusto mong merienda ng sinapot. Banana Q, Toron, yan dito, dami niya no. Sana yan. Alright, tuloy na tayo, let's go. Himao, Pili Kamsur, 10:16 in the morning. La Porigsiman, Nuevo, Kamsur na tayo. Lakas ng hangin, maayos ng panahon dito sa Kamsur. Yon, sentro na tayo ng bayan ng Ocampo, Poblacion West. Hanawan, Ocampo, Kamsur na tayo. Yan, pagka Sunday is palengke day dito. Ayan, ang dami nagtitinda dito. Tigaon Town Center this Sunday morning. Busy ang Tigaon ngayong araw ng linggo. Syempre shoutout sa mga taga Tigaon dyan. Shoutout syempre kay Kabayan Regino Fermin ng bayan ng Tigaon. So itong papunta ng kanan ay going to Sangay Camarines Sur. Ito naman ang simbahan ng Katoliko dito, Parish of St. Clair. Grabe, isa't kalahating araw ang biyahe natin. Sa Lugon, San Jose, Kamsur na tayo. Yan, 11:13 in the morning. Welcome back to San Jose, Kamsur. Wow, Paskong Pasko feels dito. You know. Oh, may pa-ilaw na pala sila rito. Nice. Ganda siguro dyan paggabi. Grabe, isa't kalahating araw biyahe natin Yon, welcome ulit sa aming barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Pili muna tayong isda bago tayo umuwi. Dito na tayo sa Santa Cruz, sa bayan namin. Tawag yan sa amin dito, Pundahan. Hindi ko alam kung anong tawag niya sa Manila, basta pundahan dito. Good morning ulit. Salamat mga kabarako sa pagsubaybay nyo sa amin. Luway sana. Salamat sa pagsama niyo sa amin sa buong magdamag kahapon hanggang sa umagang ito sa aming biyahe pa uwi. Huwag kalimutan na panoorin, i-like at share ang ating mga videos. And please subscribe to our YouTube channel. And also click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. Pakipollow, like, and share na rin kami sa Facebook, Team Barako Motovlog. At saka sa Facebook page ni Mrs. Barako, no? Ito yung sapa nung mga bata pa kami. Dati maraming dyan, alimango. Ngayon wala na. Puro kawayan na lang. Yun, Renzi of Team Barako Motovlog. At the back ride kasama natin si Mrs. Barako. Nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Goodbye, good day, and God bless.